Hello guys, good morning. So ito yung ating problema guys, yung ating machine na failure, device failure 19. So ito yung ating SB600 na model ng Mindray. So hindi siya nadidetect yung baterya, ayun o. So pag tiningnan mo naman yung baterya niya guys is full charge. Ayun o. Ayun, magcha-charge yung baterya niya. Pero hindi siya nadidetect ng ating unit. Hindi siya nadidetect ng ating unit. So, ang sabi ng siyempre manufacturer, upgrade natin yung version. Kasi nga, lumang version to guys. Ito yung aming 2019 acquired na SB600. So, ito yung magiging problema niyan pag nagli-leak test ka ng may device failure ka. So, siya, fail yung mga leakage. Yung compliance niya, yung circuit resistance, yung auto cell. So, siya, device failure pag ganyan. So hindi mo siya mabiventilation. So ang gagawin natin, hindi rin siya nadidetect yung baterya natin, no? Kahit naka full charge yung baterya natin. So dahil battery failure pala siya guys, transfer natin dito sa kabila yung yung isang battery. Tanggalin lang natin tong water trap. Okay. So tanggalin natin tong baterya na to. Ilipat natin dito sa ilang bar ba? 3 bar pa. Yan, lipat natin dyan. So, tingnan natin kung mag-i-error pa. So, yan. Kasi guys, hindi natin ma-update yung software niya pag hindi siya matanggal yung error device failure 19. So, nagagana itong battery, madidetect niya. So, pag na-detect na yan, ayun, na-detect na yung baterya niya. So, yan kasi guys, pag na-detect na yung baterya na yan, siguro pwede na tayong update, super update. So, yan ang importante kasi hindi tayo makapag-super update pag pag mayroon siyang error 19, hindi tayo makapag-super update. Kasi pag hindi siya namamatay guys yung So yan guys, nakopya na natin yung ating upgrade dito sa USB na to. So nandito yung upgrade software ng BIOS ng ating SB600. Yan. So i-install na natin dito sa ating ventilator. So service muna tayo. 1118 enter. So super update. Naka-on na pala. Naka-on na. I-on na natin. So, insert ng USB. Ito. Insert natin yung ating USB dito guys. Sa gilaan ng LAN. Iyon. Naka-insert na yung ating USB. Yan. Sa likod. Tapos, pag na-on mo na yan, yan guys, naka-on na. Close mo lang to. Tapos, off natin yung ating power. Ayan, naka-off na siya. So, ngayon, ang gagawin natin, i-turn on natin siya. I-turn on natin ulit. So, yan, on. Habang nagbo-boot yung ating software, naka-on. So, touch lang natin to para basahin niya yung ating, yan. Touch lang natin to. Ayan, para mag-load. Ayan, loading. Yan. Automatic upgrade siya. So, yan, BIOS update. Tayin lang natin matapos yan, guys, yung ating update. So, ganun lang kasimple yung ating update. So, antayin lang natin matapos yung, succeed naman siya. Ayan o. So, upgrade, succeed naman siya. Yung mga natin. Yan. Tayin lang natin matapos yan. Upgrading BCM. BIOS, upgrading BIOS, succeed. Upgrading BCM na lang tayo, guys. Yon.
Upgrade completed. Remove the USB and restart the machine. Remove the USB. Remove natin yung USB natin, guys. Yun. Remove the USB and restart the machine. On off natin to. So restart ulit. So nandiyan pa rin yung Mindray. So ayan. So device failure 5 naman siya ngayon, guys. 0605. So start up service access tayo. So kopyahin muna natin yung ating isang USB. So ito yung ating upgrade ng ating system, guys. Same procedure pa rin. Ayan. Tap mo lang pag insert mo ng ano. So ito na yung upgrade ng system. Ayun, system upgrade file. So titingnan natin kung ayos ba yung ano niya. Upgrade. So antayin lang natin upgrading FPGA display. Yan. So ito ba pag nag-success tong in-upgrade natin, ito i-upgrade ko rin tong isa. Ito, itong luma na to. 2019. So i-upgrade ko rin to. Tayo lang nating mag-finish. So yan, guys, upgrading power. And upgrading power tayo, guys. So yun yung importante dyan, guys, yung pag-upgrade ng power. Kasi nga yun yung error 19 natin na device failure 19. Yun yung upgrading ng power, guys. Yun ang sabi ng Mindray sa akin. So yun ang kailangan natin i-upgrade talaga, yung power ng yung power supply upgrade nila. Kasi may sinasabi sa akin na meron na silang yung update nung mga batteries. So kaya kailangan mong i-update talaga yung kanyang power. So medyo matagal din mag-upgrade. So antayin lang natin matapos yan. Ayan. So ang in-upgrade niya, guys, is yung validating yung in-update ng system program, Linux kernel software, EEPROM, display, saka yung ngayon power naman. Yan yung mga in-upgrade niya. Tapos na yung power. So yan naman is yung BPM. Upgrading BPM naman siya ngayon. Yan. Upgrading BPM naman siya ngayon. BCM naman ngayon yung in-update niya. BCM, upgrading BCM, guys. So yung version natin is BIOS version is 2.4.000, guys. So mataas na yung version niya. So yan, guys, tapos na yung ating upgrade. Yan. Upgrade completed. Yan. Upgrade completed. Remove the USB. Yan. Remove na natin yung ating USB, guys. Then, restart the machine. Bismillah. On ulit.
Tingnan natin kung may error na ba. May error pa. Yan, nagbo-boot na siya. Healthcare. Sana walang error. Yun. Nagiging Arabic, nagiging Chinese. Yan ang problema. So, nagiging Chinese yung ating software. So, bagbaguhin lang natin yung language. So, problema, hindi tayo marunong mag-Chinese. Ayun guys, ito pala yung effect pag in-upgrade mo. Nagiging Chinese na siya. Yan o. So, hindi ko alam kung paano natin pupuntahan yung menu. Yung ano. So, yun guys. At least na-upgrade na natin. So, ang problema ko na lang ito na is yung ano naman. Nagiging ano guys, yung ating Chinese yung ano natin. Nagiging Chinese yung ating language. So, hindi ko alam kung saan natin hanapin yung ano, change language eh. Wala dito eh. System setting. Ito? Saan yun? System setting? Yan. Ano, mahirap to. Ba't iba dito? Kaya nga, iba yan. Kasi naka-English yan eh. Iba yung ano niya. Saan dito? Ayan, oh. Yan, system setting, oh. Yan. Tingin? Ito. System setting. Pangalawa? Oh, yan. Ito? Oh. Yan na password. Password. Yung bin. Hmm? Yung bin. Kasi yan na yan, oh. Bin pa rin yun, ano? Baka ito pa rin yung password niya. Screen. Bent, no? Bent, oh. Bent. Dot. Capital B? Oh. B. Capital small E. N. In. T. Dot, no? Dot. 118. Bina. 118. Enter. Hindi gumagana yung ano nito eh. Touchscreen. Ano? Ayan. Ito. Chinese. O, yun. Huli ka ngayon. Tiga. Ano mga picturean mo? Huli. Chinese. English. Ayan. Ito taas. Yun! Putik na yan. Okay to? Oh, okay. Boom! English na ba? Di pa rin eh. Kailangan baka restart din. Restart mo natin. Save. Walang save? Wala. Restart natin. Yeah. Bismillah. Sana magiging English ka na, boy. Pinahirapan mo ako, ah. English na to, English na. Dapat mag-aaral tayo ng Chinese eh. Puro Chinese yung mga makina namin dito eh. Ay mo. Okay na to. English. Mashallah. Uy, sabi ko sa'yo, English to. English na. English na yan. Sabi ko sa'yo eh. English na, boy. Sabi ko na nga ba eh. Kailangan i-calibrate ko muna yung ano. Standby ko muna. Ako yung nag-upgrade eh. I want to escape. Okay. Kailangan ko munang hindi i-touch ko muna. Hindi magta-touch eh. Kailangan kong yung hindi calibrated yung touchscreen. Saan mo lang gawin yan? Calibrate ko muna yung touch. Menu. Tapos sit up. Screen. Calibration. Screen calibration. Taka na dun, boy. Layo ang punta. Yan din baba. Screen calibration.
Yun. Ayaw din ah. Sige. Punta ka doon, boy. Ayaw pumunta. Yan. Start. Boom. Boom. Complete mo. Yon. Okay. Okay na siya. Diba? Isa. Mas lang. Yun naman pala eh. Okay. Alhamdulillah. Naging English din. Pinahirapan mo pa ako. Ay, Arabic mo sir, tapos like. Arabic, ano? Puta,